Magandang araw po. Welcome po sa akin channel of 9TV. Patalas sa 10 Meron po ba kayong mga properties na napapabayaan or non-performing assets? Plan nyo ibenta. Pero wala kayong oras sa pagbibenta nito. Kung ito'y pagkakatiwala nyo po sa amin, tawag lang po kayo sa aking numero. Usap po tayo. Gawang ko po ng video for free. Yes, libre po. Wala po yung babayaran. Tutulungan po namin kayong mabenta ang inyong property. Kami na po bala sa marketing, sa boosting or paid ads, even sa tripping. Hindi na po kayo mapapagod sa pag-entertain ng mga buyers. Kami na po bala sa lahat. Tawag lang po kayo. Nandito po tayo ngayon sa nusa no, sa Dua Farm Estate dito sa Tanza Cavite kung saan meron po tayong bagong video presentation. Isang residential farm property na may lot area na 758 square meters meron po itong bahay bakasyonan o rest house na may floor area na 200 square meters. Ito po yung fully furnished, may maid's quarter, veranda, tiny house o guest house at punong-puno rin po ito ng mga fruit bearing trees at ornamental plants. Yan po sa harapan natin may cactus. Then sa mga fruit bearing trees naman, meron ditong mangga, anonas, sampalok, suha, dragon fruit, guyabano, santol, mulberry, kakao, mangustin, dalandan, chico, rambutan, lansones, durian, siniguelas, kalamansi, at marami pa pong iba. Sa dami po niyan, hindi nyo na kailangan magtanim, kundi i-maintain nyo na lang. Yan po yung tiny house o guest house, mamaya ikutan natin yan. Ito po yung property line kung saan meron pong chicken wire fence. Then ito po yung harapan ng bahay. Mapapansin nyo po, ito po yung elevated. At yan po yung carport o garahe. Then may ilang steps ng hagdan papunta dito sa taas. So ito po yung guest house ulit. At ito naman po yung harapan ng bahay. O yung pasad. Sa harapan nito, meron pong mga ornamental plants. Sa mga plantito at plantita, malamang marirecognize nyo kung ano-ano mga variants nila dito po sa loob ng bahay ay kumpleto na po ang mga gamit. Meron po itong tatlong aircon, isang 1 horsepower, 1.5 at 3 tanner. Kasama na rin po yung ref, TV, actually tatlong TV yun, isang 50 inches, 55 at 65 inches. May pitong electric fan, may oven, gas range, gas stove, dalawang LPG tank, shower water heater, home theater sound system, at outdoor solar lights. Meron din po itong sariling source of water o deep well. Bago po tayo pumasok, tunghayan niyo po ulit itong harapan nitong property na punong-puno po ng fruit bearing trees. At dito man po yung veranda at yan na po yung main door na kung saan meron pong ilang steps na hagdan dito. Ang main door po ay meron pong aluminum screen door at ito ay solid wood door. At meron pong mga carabao yuk sa harapan nito. At samahan niyo po ako. Pasok po tayo. Welcome po dito sa bahay ni Mama at Sir. Napaganda po meron pong fish pond kung mga mahilig po kayo sa feng shui o mga pampaswerte, alam niyo na po ang kahulugan nito. Ito po yung resort type. Yan po, habang nagre-relax kayo dyan, then meron po kayong marinig ng mga waterfalls. Pinapanood niyo itong mga isda. by very relaxing na po. Habang nakahiga po kayo dyan sa tree branch na floor bed. At dito po sa side ko, meron pong anti-gumpang araro. Tunghay nyo po ulit bago tayo pumasok dito sa first bedroom. Ito po yung naka-aluminum sliding dust door. Malaki po ang espasyo nito. Meron pong natural sunlight. Gawa ng meron pong glass blocks sa taas ito. May split type aircon. Meron din pong malaking customized glass window. Naka-tile flooring. Then high ceiling po siya at customized din po itong bed frame. Lahat po nakikita niyong gamit ay kasama po 'yan. So mula po dito sa bedroom, meron din po itong walk-in wardrobe at sa dulo po yung toilet and bath. Meron pong bathroom countertop. Meron din pong glass blocks nag serves as natural sunlight. At ito po yung shower enclosure. Nakatile bathroom wall, water heater, at overhead shower. Okay, labas na po tayo. Yan po yung toilet and bath. At ito naman yung walk-in closet. Tunghay niyo po ulit itong first bedroom o yung master's bedroom. Sa dulo po meron pong wardrobe. Tungkol naman sa mga gym equipment, siguro pag-usapan nyo na lang ni owner. Yung TV kasama po. At ito na po ulit yung fish pond. Kung saan galing na po tayo dito kanina. At ito po yung pang-araro o wooden plow. Then may fishing rod. At dito po meron pong hand basin with faucet at malit na vanity mirror. Dito naman po yung likod ng fish pond at meron din po mga glass blocks sa wall nito at ito po yung common toilet and bath naka tile bathroom wall may overhead shower at water closet so nabas po tayo para check natin ibang parte ng bahay yan po yung living area ito po ulit yung fish pond at ito pong main door ay naka multiple lock still door na rin po yan at may peephole. hole. Dito na po tayo sa living area. Dining area at sa dulo yung kitchen. Open concept lang po dito sa area to. At dito naman po yung dining area. Yan po yung 3 toner na aircon. Kung saan inverter type din po yan. At sa dulo po ay yung kitchen. Meron din pong breakfast nook. May dalawang high chair. Ito pong inverter type na kundura refrigerator ay kasama din po yan. Ito naman po yung formal kitchen. Pero bago natin check yan, ito po yung pantry. Dito po sa kitchen ay meron pong range hood, gas range, kitchen countertop, stainless sink with faucet, wall-mounted aluminum kitchen cabinet. Then, sa baba po nito ay meron pong storage ng kitchen, kitchen utensils. Nakatiled kitchen wall na rin po kaya madaling linisin. Ito pong access door dito ay steel door na rin po at meron pong multiple locks. May peephole na rin po ito. Tapos po tayo. Meron din pong aluminum screen door. Yan po yung dirty kitchen. Meron rin, rin po mga security grill sa palibot ito. Dito po sa dulo ay nagamit na rin nila yung espasyo. Meron din pong common toilet and bath. At maayos naman po ang toilet fixtures nito. Mula po dito sa common toilet and bath, matatanaw natin yung service area at meron pong steel gate na access naman papunta dito sa likod ng bahay o sa setback. Ito pong gas range at frying pan ay kasama po yan. Yan po yung tinutukoy ko na steel gate na may access papunta dyan sa likod ng bahay. Babalik na po tayo dito sa loob. Yan po yung aluminum screen door na maayos pa at wala kayong papagawa dito. At dito na po tayo sa may pantry. Then, yan po yung formal kitchen. At dito naman po yung dining area na may solid wood na dining set. At sa dulo po yung living area na may Lazy Boy at Cleopatra. At ito pong painting, hindi ko lang alam kung isasama yan ni owner. Ito po yung access door papunta sa second bedroom. Ito pong second bedroom ay napakalaki ng spasyo. Meron din pong split type aircon may customized glass windows with blinds, may center lamp. Meron din po kasamang TV, then coffee table, may bed frame and mattress set, then may electric fan, may drawers, wall mounted wooden rack, at dito naman po yung toilet and bath. May isang toilet fixtures, at may shower enclosure, Meron din pong overhead shower at bathroom window. From floor to ceiling na rin po ang tile bathroom wall nito. Tunghay niyo po ulit itong second bedroom. Naka-tile flooring na rin at maayos po ang pintura ng ceiling at wall. Meron din pong malaking spasyo dito na pwede paglay ng mga kagamitan. Meron din pong bedside table and drawer. Ito po yung access door na meron pong aluminum screen door with security grill na may access dito sa balkonahe. Hanggang sa dulo po yan. Ito po yung nakatiled flooring. Sa baba po nito ay matatanong natin yung guest house o yung tiny house at itong harapan ng bahay. Pati yung veranda, matatanong po natin dito. Napakatayimik po ng lugar, sariwa ang hangin, at malamig po ang klima. Ito po yung nasa loob ng isang exclusive subdivision na meron pong 24-hour security at kompleto po ang amenities. Upon tripping po, sa na tayo papasyal sa clubhouse. Kompleto na po doon, gaya ng function hall, swimming pool, parks and playgrounds, at marami pong iba. Nandito po ulit tayo dito sa loob ng second bedroom at lalabas po tayo mula po dito sa kwarto yan po yung dining area at yung living area then meron pong enclosure sa kabilang side po niyan ay yung fish pond at dito po yung back door na papunta dito sa service area yan po yung dirty kitchen at lalabas na po tayo dito sa steel gate malaki pa po ang espasyo dito sa likod ng bahay yan po yung deep well kaya meron na pong sariling source of water at may filtration na rin po ito yan po yung dulong parte na itong property hanggang dun sa kabilang side dito po sa taas ng kakwate meron pong dragon fruit at ito pong setback ay mga 4 meters more or less meron pong pathway dito at yan po yung property line. Yung meron pong chicken wire. Papaba na po ito hanggang dun sa harapan ng bahay. Habang naglilibot po tayo at pinagmamasta niyo po itong buong property. Sa marais ko lang po sa mga ng video. Ito pong property ay nasa loob ng isang exclusive subdivision o farm estate na Nusa Dua. Maisingit ko lang po ito pong deep well ay meron pong filtration. Yan po, mapapansin nyo, ilang steps din yan bago pumasok dun sa loob ng bahay. Okay, balik tayo dito sa detalye. May lot area po ito na 758 square meters at may floor area na 200 square meters more or less. Tungkol naman sa dokumento nito, ito po ay titulado, buhay po ang may-ari, kaya wala po kayong maging problema sa documentation o sa transfer ng title punong-puno po ito ng fruit bearing trees gaya ng mangga, anona, sampalok, suha, dragon fruit, guyabano, santol, malberry, kakao, mangustin, dalandan, chico, rambutan, lansones, durian, siniguelas, kalamansi, at marami po pong iba. Meron din po itong mga bat-ibang uri ng ornamental plants. Ito yung side view nitong bahay na kung saan yan po yung second bedroom. Meron po itong balkonahe at galing na tayo dyan kanina. Dito na po tayo sa side ng tiny house o guest house. At yan po yung banyo. Naka-frozen glass, maayos naman ang toilet fixtures. At naka-tiled na rin po ang wall nito. So hindi nyo na kailangan ng ilaw kasi meron na po natural sunlight. Dito na po tayo sa harapan ulit ng bahay na kung saan meron pong garden set at ito na po yung tiny house. A-frame lang po siya. Maganda disenyo. Meron pong sliding glass door na frozen glass. kumpleto na rin po ang kagamitan at sa dulo meron ding outlet. Then may sariling ilaw. Sa dulo ay meron pong glass block na serves as natural sunlight. So, yan po ang guest house o tiny house. Sa distance location at travel time portion na po tayo. Mula po sa SM13, ang distance is 4.9 kilometers at ang travel time is 12 minutes kasama na ang traffic. Mula naman po sa all home, ang distance is 3.3 kilometers at ang travel time is 13 minutes. Mula naman po sa Tanza Hospital, ang distance is 9.9 kilometers at ang travel time is 31 minutes. Mula naman po sa Korea Philippine Friendship Hospital, ang distance is 5.4 kilometers at ang travel time is 14 minutes. Yan po yung lagi kong binabagit sa inyo na dapat yung i-consider sa paghanap ng property yung meron pong malapit na hospital. Hindi ko naman po sinasabing sakitin kayo. Yan naman po yung for emergency purpose lang naman. Mula naman po sa proposed Bataan-Cavite Interlink Bridge, ang distance is 12.9 kilometers at ang travel time is 33 minutes. Kung manggagaling naman po sa Manila o sa airport, ang distance is 35 kilometers at ang travel time is 1 hour and 13 minutes. Mula naman po sa Sangli Point na kung saan gagawin po itong international airport. Ang distance is 22.2 kilometers at ang travel time is 53 minutes. Okay, sa na po tayo. Binibenta po ito ni owner sa halagang 11.8 million pesos. Net. Ibig pong sabihin, si buyer na po ang sasagot sa lahat ng taxes at expenses with regards to documentation. Kung may mga katanungan po kayo, tawag lang po kayo sa aking numero. At sa mga kababayan man natin, nasa ibang bansa, meron po akong telegram. Sa mga iPhone user man, may message Meron din pong email, Skype, Viber at WhatsApp. Same number lang po, 0917-316-3399. Sa so, mga nagtataw naman po ng aming Facebook, meron po aming Facebook page na nob tv at Facebook Reels Video. Meron din po ang TikTok at Instagram. May ibang YouTube channel po kami na, The tv Channel at nob tv Listings. Sana po naibigyan nyo ang aming video presentation. Paki-like and subscribe na po sa aking channel para ma-update din po kayo sa aking future listings. Kung sakali po hanap nyo yung mas malaking sukat lupa, meron din po kami ibang listings sa pwede nyo pagpilihan. Magpo kayo mag-atubiling tumawag sa amin, then let us know your budget para malaman namin kung anong property pwede namin i sa inyo. Sa lahat pong viewers, subscriber at nagtiwala po sa amin, salamat po sa suporta. Ingat po kayo lagi at yung pamilya. Maraming maraming salamat po.